Naghain muli ng protesta ang Japan sa China noong nakaraang linggo at ito na ang kanilang ikatlong protesta sa loob ng dalawang linggo. Matapos nitong sabihin na pumasok ang mga barko ng Chinese Coast Guard sa karagatan sa paligid ng mga isla ng Japan sa East China Sea. Ayon sa isang balita ng Japan Coast Guard noong Biyernes, Apat na barko ang tumawid sa labindalawang milya na hangganan ng teritoryo na inaangkin ng Japan sa paligid ng Senkaku Islands mula alas 4 ng hapon hanggang alas 4 at 6 ng hapon. Pagkatapos ay naghain ng reklamo ang Ministry of Foreign Affairs ng Japan sa Imbahada ng China sa Japan at sa Pamahalaan ng China sa Beijing ayon sa isang tagapagsalita ng ministeryo noong lunes. Ang ilang opisyal ng gobyerno sa Japan ay kinakailangang makipag-usap sa media sa kondisyon ng pagiging anonymous. Ayon sa balita, dalawang barko ng China ang lumapit sa Taisho Island mula sa Hilagang Kanluran at pumasok sa labindalawang milyang hangganan ng teritoryo ng Japan alas 4 ng hapon at alas 4 at 6 na minuto ng hapon. Samantala, ang natitirang dalawang barko ng China ay sabay-sabay na pumasok sa lugar sa paligid ng Utsuri Island mula rin sa Hilagang Kanluran. Ang mga barko ng China ay tila may deck-mounted machine guns at sinalubong ng mas malaking contingent ng mga barko ng Japan Coast Guard ayon sa isang tagapagsalita ng Japan Coast Guard sa isang panayam sa telepono sa Stars and Stripes noong lunes. Nag-warning sila sa mga barko ng China na umalis sa lugar gamit ang radyo at mga elektronikong message board. Sabi niya, hindi namin alam kung bakit pumasok ang mga barko ng China sa tubig ng Japan. Sabi niya, walang mga bangkang pangisda ng hapon na nag-ooperate sa lugar na iyon. Lahat ng apat na barko ay umalis sa tubig ng Japan nang walang insidente bago ang alas 6 at isa ng gabi ang mga insidente ay nagmarka ng ikatatlumpot dalawa at ikatatlumpot tatlong beses ngayong taon na pumasok ang mga barko ng Chinese Coast Guard sa territorial na tubig ng Japan sa paligid ng Senkakus, sabi ng tagapagsalita. Ang huling insidente ay naganap noong August 28. Ang Senkakus ay isang daan at limang milya sa silangan ng Taiwan. Ang mga islang ito na ang sukat ay humigit kumulang na 2.5 square miles ay inaangkin din ng China at Taiwan. Sumunod ang mga insidente sa pagpasok ng isang Chinese military aircraft at isang survey vessel sa airspace at territorial na tubig ng Japan sa paligid ng Kyushu, ang pinakadulong isla sa apat na pangunahing isla ng Japan noong huling bahagi ng Agosto. Isang Chinese Y-9 surveillance plane ang lumipad sa airspace ng Japan noong August 26 timog silangan ng Danjo Islands, mga isang daang milya sa timog kanluran ng Nagasaki. Ito ang unang pagkakataon na isang Chinese military aircraft ang sumira sa airspace ng Japan. Ang paglipad ay isang malubhang paglabag sa soberanya ng Japan at isang banta sa seguridad nito, sabi ni Defense Minister Minoru Kihara sa isang press conference noong August 27. Naghain kami ng napakaseryosong protesta sa pamamagitan ng mga diplomatic channel noong araw ding iyon at mahigpit na humiling ng mga hakbang upang maiwasan ang mga pagulit, sabi niya. Limang araw pagkatapos, isang Chinese naval survey vessel ang naglayag sa territorial na tubig ng Japan sa Timog kanluran ng Kuchinuerabu Island, Kagoshima Prefecture. Nagpahayag kami ng malakas na pag-aalala at naghain ng protesta sa pamahalaan ng China sa pamamagitan ng mga diplomatic channel noong araw ding iyon sabi ni Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi sa isang press conference noong September 2 tinatanong ni US Ambassador to Japan Ram Emanuel ang intensyon ng China sa kanyang account sa social platform na X sabi ng China na patuloy pa rin itong iniimbestigahan at binibigyang patunay ang kamakailang paglabag sa airspace ng Japan ng isa sa mga surveillance plane nito. Isinulat niya noong September 3. Ngunit dahil sa isang Chinese survey ship na naglayag sa tubig ng Japan noong nakaraang araw lamang, dalawang pagpasok sa teritoryo sa loob ng isang linggo ay mukhang mas sinadya kaysa sa aksidente. Breaking news! tuluyan ang winasak ng kalikasan ang isang barkong nagmula pa sa Hong Kong. Ito ay ang Hyperlight 988 na iligal na dumaong sa Zambales at ito ay dinitin ng Philippine Coast Guard. Kung inyong maalala, ang barkong ito ay sakay ng pitong iligal na Chinese nationals. Dahil siguro meron silang hindi magandang hangarin sa Pilipinas, kalikasan na mismo ang humusga sa barko ng mga Chino. Good news! Ibinunyag ng Korean source na ipinasa na ng South Korea ang kanilang palibagong offer na tulungan ng Pilipinas na magkaroon ng tunay na multi-role fighter. Hindi lamang yan, inilahad din ng source na ito ay maliban pa sa unang offer ng South Korea para naman sa mga karagdagang bagong modelo ng FA-50 fighter jets. Isang patunay na seryoso ang Marcos administration na palakasin ng husto ang puwersa at depensa natin sa lupa, hangin at maging sa katubigan para sa seguridad ng mga Pilipino. Malaysia niloko at inisahan ng China. Nauna ng pinuna ng Malaysian Prime Minister ang diskarte ng Pilipinas. Mas pinili kasi ng Malaysia na lumapit sa China at dumistansya naman sa Amerika. Pero biglang nagbago ang ihip ng hangin. Chinese warship paikot-ikot sa oil rig platform ng Malaysia. Sila naman ngayon ang hinaharas ng China. Naalala nyo pa ba ang isang iligal na barko ng China na pumasok sa San Felipe Zambales na dinetain ng mga otoridad ng Pilipinas? Dahil sa walang maipakitang mga legal na dokumento ang pitong sakay nitong mga Chino at walang permit ang pagpasok at pagdaong ng nasabing barko sa baybay ng Pilipinas. Ang Hyper 998 ay iligal na dumaong sa barangay Maloma dahil sa lakas ng alon resulta ng nagdaang bagyong enteng sa Pilipinas. Ang nasabing barko na nagmula pa sa Hong Kong ay hinatulan na ng kalikasan sa karagatan. Wasak at tuluyan ng lumubog sa mababaw na katubigan o dalampasigan ng San Felipe Sambales. Aktwal na video, panoorin. good news. Ibinunyag naman ng SOE sa depensa sa South Korea na ipinasa na ng South Korea ang kanilang panibagong offer sa Pilipinas para sa 10 KF-21, isang multi-role fighter, ang KF-21 Borame, ang pinakabagong 4.5 generation multi-role fighter na gawa ng Korean Aerospace Industries at sa pakikipagtulungan sa Lockheed Martin. Ito ay maliban pa sa offer ng South Korea ng mga karagdagang bagong modelo ng FA-50 Black 20. Kung ganitong modelo ba naman ang magiging karagdagang FA-50 ng Pilipinas, lock and loaded, sigurado na kapag meron na tayong malalakas na eroplanong mandirigma, hindi lamang tayo igagalang at irerespeto. Ayon sa source, maliban sa 10 mga KF-21, posibleng tatlong mga kombinasyon pa ng F-60 at fa 50 o iba pang mga multi-role fighter ang makukuha din ng Pilipinas. Ito ay matapos kumpirmahin ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas na apat na pong mga multi-role fighter ang kanilang tinatarget para sa nasabing proyekto. Sa ibang balita naman, Malaysia, niloko ng China matapos tutulan ng Malaysian Prime Minister ang diskarte ng Pangulong Marcos Jr. sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mga EDCA sites sa Pilipinas at magkasanib na military exercise kasama ang Amerika at Japan sa West Philippine Sea. Ngayon, Malaysia na pagtanto na tama ang mga hakbang na ginawa ng Pilipinas laban sa China. Noong August 26 ng alas 11.30 ng umaga, isang Chinese Air Force Y-9Z na electronic warfare aircraft ang pumasok sa airspace ng Japan. Tumawid ito sa timog kanlurang bahagi ng Nagasaki Prefecture at nanatili roon ng humigit kumulang dalawang minuto bago umalis. Bilang responde, agad nagpadala ng apat na fighter jets ang Japan, dalawang F-15S at dalawang F-2S nagbigay sila ng babala sa Y9Z sa parehong Mandarin at Ingles na naguutos na umiwas sa airspace ng Japan. Sa kabila ng babala, ipinagpatuloy ng Y9Z ang pagpasok sa lugar. Ang insidenteng ito ay itinuturing na kauna-unahang naitalang paglabag sa airspace ng Japan mula nang magsimula ang record noong 1958. Ang Y9Z ay pumasok mula sa East China Sea at dumating sa Japan airspace ng alas 10.40 ng umaga malapit sa Danjo Islands na isang daan at limampung kilometro timog kanlura ng Nagasaki. Ang aircraft ay nagpaikot-ikot sa timog silangan ng mga isla bago pumasok sa kanilang airspace ng mga dalawang minuto sa alas 11.30 ng umaga. Pagkatapos nito, patuloy itong nagpaikot-ikot sa labas ng airspace hanggang sa bumalik sa China bandang ala una 15 ng hapon. Ang Y9Z, na karaniwang tinutukoy na spy plane, ay may iba't ibang radar at antena na partikular na dinisenyo para sa pagkalap ng electronic intelligence. Ang presensya nito sa mga Danjo Islands ay sumabay sa live fire exercises na isinagawa ng Japan's Air Self Defense Forces sa regular bombing range. Mula noong August 1, nagsasagawa na ang Japan ng maraming air-to-air -air strike drills na posibleng pagsasanay para sa paglulunsad ng advanced anti-ship o land attack cruise missiles. Ang daanan ng paglipad ng Y9C ay kapansin-pansin dahil hindi lamang ito dumaan sa exercise zone kundi lumapit din mismo sa Shimokoshikijima Island kung saan matatagpuan ang mga pasilidad ng radar ng Fuku Island ng Japan at sa Fuku Island kung saan may mga mahahalagang early warning radar at electronic reconnaissance systems. Sinasabi ng mga eksperto na ang tunay na layunin ng misyon ng Y9C ay marahil para mangalap ng electronic intelligence sa mga fire exercises ng Japan. Kabilang na ang mga detalye tungkol sa combat tactics, force deployment at kakayahan sa armas. Bukod dito, posibleng pakay din ng flight na suriin ang oras ng pagresponde at mga proseso ng command ng depensa ng Timog Kanlurang Japan para mas maihanda ang sarili para sa mga posibleng hinaharap na operasyon sa militar. Noong Hunyo ng nakaraang taon, ang parehong reconnaissance plane ay namataan malapit sa mga joint military exercises na kinabibilangan ng US, Japan at France. Sa mga exercises na ito, nakilahok ang US carriers Nimitz at Reagan kasama ang Japan's Isumo, bagay na maraming nakapansin. Simula noong 2022, naging madalas at pinaigting ang mga aktibidades ng reconnaissance ng militar ng China sa paligid ng Japan lalo na sa mga isla sa Timog Kanluran. Kabilang dito ang paggamit ng Y-9 Electronic Reconnaissance Planes, Anti-Submarine Aircraft at WZ-7 High Altitude Drones. Ang iba pang mga reconnaissance platforms tulad ng US Global Hawk ay madalas ding nakikita sa airspace ng Japan. Bilang tugon, ang mga self-defense forces ng Japan ay kinailangang magsagawa ng maraming emergency takeoffs. Noong 2022 lamang, umabot sa 722 ang insidente at hanggang Hulyo ng taong ito, umabot na sa 534 ang bilang ng mga insidente. Ang Naha Air Base ay nagscramble ng jets ng anim na raan at Siam na dalawang beses noong nakaraang taon na nagpapakita ng tensyon sa paligid ng Okinawa. Noong Marso, isang WZ-7 drone ang pumasok sa airspace ng Japan. Bagaman ang drone na ito ay may kakayahang lumipad ng 20,000 metro sa loob ng 40 oras at hindi kasing advance ng US Global Hawk, ang operational altitude nito ay malapit sa maximum operating ceiling ng mga F-15J fighters ng Japan na nagdulot ng malaking alalahanin para sa Japan. Sa pagharap sa mga madalas na paglabag, Nananatiling alerto ang self-defense forces ng Japan na nagsusumikap na protektahan ang kanilang airspace. Mula noong Agosto, lalo pang dumalas ang mga Chinese military aircraft malapit sa timog-kanlurang mga isla ng Japan. Noong August 3, isang Chinese Navy Y-9JB reconnaissance plane ang unang namataan sa mga tubig sa pagitan ng Okinawa at Makakojima. Ang aircraft ay nagpatuloy patungong Pacific Ocean, umikot malapit sa Saki Island, diretso patungo sa Bashi Channel. Nang gabing iyon, na-detect ng self-defense forces ng Japan ang isang BZK-005 drone na kahalintulad ng US Great Eagle. Ang drone ay lumipad mula sa east coast ng Taiwan patungo sa lugar sa pagitan ng Yunaguni Island at Taiwan bago pumasok sa East China Sea. Nag-scramble ang Japan ng mga F-15J fighter jets upang harangin ito. Noong August 9, muling na-detect ng Japan ang isang BZK-005 drone na lumilipad sa pagitan ng Okinawa at Makakojima patungong East China Sea. Ang drone ay gumawa ng makitid na paikot na ruta sa timog silangan ng Okinawa, kaya nagdeploy ang Japan ng dalawang F-15J fighter jets mula sa Naha Air Base upang subaybayan ito. Noong August 23, dalawang Chinese drones ang lumipad mula sa lugar sa pagitan ng Yonaguni Island at Taiwan patungong East China Sea. Muli, nagpadala ng jets ang Japan mula sa Naha Air Base upang rumesponde. Ang mga ruta ng paglipad ng mga Chinese aircraft ay tumutugma sa mga deployment sites ng military ng Japan na nagpapahiwatig na ang China ay malamang na kumakalap ng intelligence tungkol sa mga posisyon ng depensa ng Japan sa mga Oki Islands. Maaaring ito ay paghahanda para sa mga posibleng aksyon sa Taiwan Strait. Sa lumalaking kapangyarihan militar ng China, maaaring maging mas madalas ang ganitong mga insidente. Noong 2023, sinabi ng Ministry of Defense ng China na dapat masanay ang mga kaugnay na partido sa sitwasyong ito na nagpapahiwatig na kung ang Japan ay hindi pasanay sa pakikisalamuha sa mga Y-9Z electronic warfare aircraft at WZ-7 altitude drones, itutuloy ng China ang mga gawain ito hanggang sa maging parang routine na lang nito. Ang ganitong pag-uugali ay nagpapakita ng pursigido at matibay na paninindigan. Ang mga talakayang ito ay hindi lamang nagpapakita ng pangamba ng publiko sa kakayahan ng Japan tungkol sa depensa, kundi pati na rin ng tumitinding pagdududa sa kanilang pacifist constitution. May mga nagsasabi na kung ito'y nangyari sa ibang bansa, ang ganitong paglabag sa airspace ay maaaring nahaharap sa warning o kahit aksyong militar tulad ng pagpapabagsak sa lumalabag na eroplano. Kinu ng ilan kung handa ba ang Japan na gumawa ng ganitong matitinding hakbang bilang tugon. Ang Japan ay naghahanap na ng mga paraan upang kontrahin ang mga ganitong provokasyon. Hindi madaling balewalain ang agresibong kilos ng China at hindi ito basta na lang pwedeng isang tabi. Sa mga kamakailang talakayan online, marami ang nagpahayag ng reaksyon mula sa publiko ng Japan hinggil sa tugon ng gobyerno sa pagpasok ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar ng China sa kanilang airspace. Marami ang hindi nasisiyahan sa kanilang pananaw na mahina ang posisyon ng gobyerno at naniniwala na hindi sapat ang kasalukuyang mga pulisya sa depensa upang matiyak ang pambansang seguridad. Sa mga kamakailang talakayan online, marami ang nagpahayag ng reaksyon mula sa publiko ng Japan hinggil sa tugon ng gobyerno sa pagpasok ng mga sasakyang panghimpapawid ng militar ng China sa kanilang airspace. Marami ang hindi nasisiyahan sa kanilang pananaw na mahina ang posisyon ng gobyerno at naniniwala na hindi sapat ang kasalukuyang mga pulisya sa depensa upang matiyak ang pambansang seguridad. Ang last ko na nga pala ay ang tala. Ito ay ang one of the best din na loan application. As of now, ay nakakapag na ako dito ng 25,000 pesos at napakaliit lang din ng interest. Pero dito, pag na-late ka na pagbabayad, is meron din sa'yo mag email at tatawag at magte-text na magpapaalala na malapit na yung due date mo. Pero kung nakalagpas ka nga sa due date mo, ay napaka-professional na makausap na mga customer service ng tala. Dito, pwedeng-pwede mo silang kausapin. or pwede mo silang kausapin, sabihin mo yung talagang reason mo bakit ka na late ng pagbabayad at mababait naman sila. So ayun, dito meron din matatanggap na rewards. Ang laki ng rewards dito, 200 pesos. Pag share mo yung link mo sa iba, tapos nag-click sila dyan at nag-loan sa pamamagitan ng link mo. Pag nagbayad sila, doon ka nila bibigyan ng 200 pesos. Pero hindi mo yun mawi-withdraw. Makukuha mo yun pag nag-loan ka sa kanila. Kumbaga, yung loan amount mo ay babawasan nila ng 200 pesos. Ganun yung reward system ng tala. So yan ang aking mga top loan apps na legit at hindi mga scam. Sana natulungan kayo ng video na ito. Comment nyo naman kung may mga experience na kayo sa mga nabanggit kong loan apps. Hanggang sa muli!